Hi there mga puso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Oh, sa mga single dira. For sure, may excited ka mo sa aton nga bisita this morning. Isa sa mga pinakamatahong nga itsura sa telebisyon. With us this morning is our beautiful and gorgeous and sexy kapuso, Kim Domingo. Hi Kim, good morning. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. How are you? Hello po sa ating mga kapuso ngayon na nanonood. Thank you po for having me. Kim, we've seen how effective an actress you are in different shows you've had dito syempre sa atin, sa GMA Network. Pero ano ba talaga ang dream role and project ng isang Kim Domingo? Actually, ang dream role ko talaga, gusto ko yung medyo, meron akong split personality. Yan yung gusto kong gawin, mystery. Yun yung gusto kong matry na role. So sana soon, magawa ko yun. Let's talk about greatest lesson na natutunan mo sa showbiz. Dalawang bagay yung natutunan ko talaga sa showbiz. Una, yung know your worth. Dapat alam mo din yung kung ano yung value mo as an artista, not because malaki yung tingin mo sa sarili mo or mataas yung tingin mo sa sarili mo. Kailangan lang talaga alam mo kung ano yung gusto mo, ano yung gusto mong puntahan. Like from acting, gusto ko talagang mapunta ako dun sa pagiging serious actress. So, ayun. And then pangalawa, showbiz talagang laging merong mas maganda, laging may mas bata sa'yo, mas magaling. So, I think kailangan hindi po pwede talaga na maganda or gwapo ka lang. Kailangan you have something to offer. Ngayon, katulad nila, ang ginagawa ko po bukod sa pag-arte, pinapasok ko na ngayon yung music. So, gumagawa ko ng sarili kong kanta and soon, ilalabas ko siya. So, ayan, abangan din ng ating mga kapuso. Good to note that. Kim, sino ka ba sa likod ng camera? What do you love doing kapag walang work? Actually, pag wala talaga akong work, nandito lang ako sa bahay. Mahilig talaga akong manood, yan, mga series, movies. Tapos, yan, playtime with my dogs kasi I have 10 dogs. So, isa akong talagang literal na fur mommy. Marami pa akong anak na aso. So, bonding with them. Yun yung ginagawa ko talaga. Tapos, social media, yan, syempre. Kim, ito na nga, we are very excited sa bagong offering ng GMA Network, ang Startup PH. Anong role mo dito? Actually, yung role ko po dito is, ang pangalan ko dito ay Stephanie Rios. Isa akong lawyer and designer. So, ang character ko dito, medyo kaiinisan ako sa umpisa ng ating mga kapuso kasi medyo may pagkamaldita ako. Since sa grupo namin nila Bea, ako lang yung merong credentials. But, later on, matututunan ko rin naman na pakisamahan yung mga kasamahan ko. So, abangan nila yan. Now, let's focus our attention to your preparation. How were you able to pull off your preparations para sa Startup PH? Ang paghahanda talaga na ginawa ko po, una dyan talaga, yung nag-workshop ko talaga ako para sa character. And yun nga, challenging siya kasi adaptation. So, meron tayong pinagbabasehan na original. Pag mag-isa lang ako sa bahay, sa salamin, so, pinapractice ko minsan yung scenes ko. So, ayun, I think talaga nakakatulong naman talaga din siya. So, kung wala akong workshop, yan, minsan ako mag-isa sa harap ng salamin. Ito na nga, Kim, another locked-in taping experience. How was it like dito sa Startup PH? Actually, sobrang gaan ng set namin. So, sobrang happy ako. Ano din kami, nagkukulitan din kami sa set. Kahit na madaling araw na, alam mo yun, parang syempre pagod na ang lahat, puyat na. So, very magaan. Tsaka parang, yun nga, may mga na-discover din ako sa ibang mga kasamahan ko. Like, syempre before, yung mga kasamahan ko dito, ngayon ko lang din sila naka-work. Like kay Bea, parang nag-work ako, very humble talaga. And siya pa minsan yung nag-open ng conversation. Then with Alden naman, sobrang kulit niya pala. I mean, ano siya, funny. Meron pala siyang side na ganun. Kasi akala ko before nung napapanood ko siya, parang serious, di ba? Alden Richards, ganyan. Pero sobrang kulit. So yun yung mga nakakatuwa. I'm sure everyone's super excited na for this one. Please go ahead, invite our Kapuso viewers, mga Kapuso natin dito sa Western Visayas to support and love. And syempre dapat tututukan nila ang Startup PH. Sa ating mga kapuso po, iniimbitahan ko po kayo na manood ng Startup PH. Sana po ay supportahan nyo. Talagang binigay po namin ang aming best para sa show na ito, para magustuhan po ninyo.
There you have it mga kapuso, balantayan gid ining Philippine adaptation sa Korean hit series nga Startup PH. Wow, wonderful cast, wonderful personalities, and let's wait for the Filipino flavor sa sining nga istorya. Once again, the ever beautiful, the ever glowing Kim Domingo. Kim, good morning. Damo-damo gini salamat. Thank you. Thank you so much. Bye-bye po. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.